upat ka unggoy naglayat-layat. Ang usa kanila natagak sa kama, nanawag sa doktor ang ilang mama. Wan ay unggoy naglayat-layat. May tulo ka unggoy naglayat-layat. Ang usa kanila natagak sa kama, nanawag sa doktor ang ilang mama. Wan ay unggoy naglayat-layat. May duha ka unggoy naglayat-layat. Ang usa kanila natagak sa kama, nanawag sa doktor ang ilang mama. Wan ay unggoy naglayat-layat. May usa ka unggoy naglayat-layat. Natagak kindi sa ilang kama, nanawag sa doktor ang iyang mama. Wan ay unggoy naglayat-layat.